Okay guys, para sa video ito, tuturuan ko lang kayo kung paano i-restore yung mga headlight nyo. Gaya nito, yung mga foggy headlight, i-restore natin yan using common hand tools. Yung mga ito lang guys, oh. Clear coat, 2K, sandpaper, at saka tissue with alcohol. Gagamitin natin yan mamaya. At saka bond paper. Yun lang. Let's start. Alright guys, first thing, tanggalin natin yung itong bumper, saka itong trim. So para mapinturahan natin siya ng maayos. Okay. Yan guys, natanggal na natin siya. So lilinisan na muna natin. Linisan natin maayos. Purpose nyan guys, para pag magliha kayo, yung mga dulo-dulo nya hindi matamaan. Nga pala guys, kasama ko si pare guys. One eternity later. Natapos na natin siyang lihain. Na-prep na din natin siya. Pipinturahan na natin siya ngayon. Guys, tuturuan ko lang kayo paano siya gamitin. Tanggalin nyo lang to yung bilog dito. Tapos, ipupush nyo lang to siya. Dapat may mapil kayong spring pag na-push nyo na to. Ganito. Yun. Dapat maramdaman nyo mayroong ganito guys. Yun. Then shake guys, shake. Before pa natin simulan guys, gloves. Para safe. For 2 minutes guys, recommended itong spray. Shake natin siya ng ayos. Okay. Ayan, kung na-shake na natin siya guys, punasan muna natin siya ulit ng alcohol para matanggal yung mga dirty at chemicals na nandyan. Na-shake na natin. Before natin siya pinturahan, sprayan muna natin siya ng alcohol. Any kind of alcohol. So sa case ko guys, wala tayong degreaser, okay lang yung alcohol, kaya mas kuhan ko yung alcohol.
Okay guys, ready to paint na. Let's start. First thing guys, first coat, wag natin kakapalan. Ito yung tinatawag nila pausok muna, pausok. Okay na yun siya guys. Ganong percent lang, okay na. Kabila din tayo. So okay na yun guys. Patuyuin muna natin. Saglit. So dito sa 2K guys, may dalawang nozzle siya. Kung gusto mo ito, tsaka meron din isa. I prepare na ito yung gamitin. Kasi kung ito yung nasa ano niya, stock, mas malakas siyang bubuga. So much better ito. Pero depende naman yan sa inyo guys. Oops. Third coat guys. One eternity later. Guys, tapos na natin siyang mapinturahan. Okay guys, ayan siya guys. Tapos na, nabalik na natin siya. Yan yung outcome niya guys. Worth it to try guys. So subukan nyo lang. Yung outcome niya. Okay. Kung gusto niyo din guys i-check yung paano mag-paint ng car, ito yung last time, lalagay ko lang sa description guys yung ibang painting na nagawa ko. Yun lang guys. Peace. Please do subscribe, like, share and comment. Thank you.